Hello! Ngayon nga ay gumawa ako ng burong kamyas. Kumuha kami dito sa aming tree park, sa aming subdivision. Yan nga po, hinuhugasan na natin. Pagkatapos mahugasan ay ilalagay na natin sa isang jar. Yung jar na yan ay yung pinaglagyan ng Ovaltine. At ito nga po, nilalagyan na natin ng asin. Kutsarang asin. Pagkatapos lagay ulit natin yung iba. Lagay ulit ng asin. Yan. Siksik natin. Tapos lalagyan na po natin ng tubig. At sosyal na tubig. Summit. Yan na po. Okay na. Okay na to.